Sa pagtutulungan ng kagawaran ng pagsasaka, Chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food Senator Cynthia A. Villar at Philippine Carabao Center o PCC na ilunsad ang kauna-unahang dairy box meat processing and marketing outlet sa lalawigan ng Tarlac nitong ika-3 ng Agosto sa Victoria Town Plaza, Victoria, Tarlac. Yung dairy box, sabi nga na ito, infrastructure support doon sa ating dairy producers to provide them with access doon sa commercial market, which is of course ang aim nito is parang magkaroon sila ng a greater income or greater profit. Ang pagtatayo ng dairy box ay umabot sa halagang 1.3 million pesos at may 3 beneficiaries na siyang magpapagana at magpapalago sa naitayong proyekto. Ito ang Amia Cruz, Palayamanan at Mabulod Green Farm Cooperatives mula sa Tarlac. Kami pong 3 mga kooperatiba ay masugid po na nag-attend sa mga trainings na kinandak po ng Philippine Carabao Center, kagaya ng pagmamanage po sa aming mga alagang kalabaw, hanggang sa pag-process po ng gatas. Ilan lamang sa mga produktong gawa sa gatas ng kalabaw na makikita sa dairy box na mismong magsasaka ang nagpoproseso ay iba-ibang flavor ng pasteurized milk at iba't ibang mga byproducts tulad ng pastillas, kesong puti, tinapay at mga putahing gawa sa karne ng kalabaw. Gusto kong i-challenge yung ating mga cooperatives na i-sustain po natin yung pagsuporta dito sa dairy box. Ang Department of Agriculture, Region 3 ay 100% na nakaalalay sa inyo. Ang proyektong dairy box ay hindi lang magbibigay ng mataas na kita sa mga magsasaka dahil maghahatid din ito ng masustansyang pagkain at gatas sa mamamayan ng Tarlac. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri-Balita Central Luzon.